All right. So, ayan. Magandang gabi, umaga, hapon sa inyong lahat. Okay, welcome dito sa ating Q&A session. It's already 8 PM. No, uh, ready na ba kayong magpaweran? <laughs> okay, so magandang gabi sa inyong lahat. Um uh, magbigay muna ako ng shoutout sa mga nandito na. Okay, especially dun sa nauna. So, okay. so, so uh, sa mga sa pinakaunang nag-comment. So si ano, shout kay Randy Chris Bukahan. So, ayan. Siya yung pinakaunang comment na nakita ko dito. So, magandang gabi sa inyo lahat. Sino pa yung nandito? Aratok, Timpolok, MJ, Taroha, Ezekiel, De Vera, Marvin, Kalangyan, okay, si Aiza, Garzo, Vanessa, Rogelio, Rogelio ba? Taka. Jeneline Jimenez, so ayan, magandang Gabi, hapon sa inyong lahat. Umaga kung saan man parte kayo ng mundo na naroon ngayon. Welcome dito sa ating Q&A session. So habang uh, wala pang masyadong questions, uh, pwede yung imbitahan yung inyong mga teammates, inyong mga members na alam niyo na magbe-benefit dito. Kung ikaw ay isang upline, no, pwedeng pwedeng ikaw na lang yung magtanong para sa kanya. Uh, para sa mga members mo, para hindi sila mahiya no, kung sakali man na nahihiya sila. So Ayun, pwede mo silang invite dito, pwede mong i-mention sila dyan sa GC nyo kung meron kayong ganun or Facebook group, pwede nyo i-share to. So, itong Q&A session para sa mga first-timer. mga comment kayo dyan ng first time sa mga first-timer na umaten dito sa Q&A session ato para mabigyan ko kayo ng shout-out, no? special shout-out sa ating mga first-timer umaten. And then, dun sa mga continuous na, consistent na uma no? payaman kayo. <laughs> so, saludo. Saludo ako sa inyo no? sa mga consistent na umaatid every Friday. Kasi itong Q&A session natin, no? para sa mga first timer, itong Q&A session natin ay ginagawa natin every Friday at 8 p.m. No? Dito sa aking Facebook page and uh, sinishare ko din siya dun sa iba mga, ibang pages pa sa Serrano Academia, sa Ethical Nation, sa profile ko. Sinishare ko pa dun sa ibang mga pages. And uh, siguro by next week susubukan ko yung ano, uh, pati sa, kasabay sa YouTube na, na nagla-live din doon. Sabay, sabay lang. So 'yun, para masaya. Ta-try ko din 'yun. And uh, ano pa? Ano bang uh, mag-introduction muna na ako bago tayo magsimula kasi wala pa naman masyadong uh, tanong dito. So, itong Q&A session para sa mga first-timer, ito ay para sa lahat ng mga network marketers. Regardless kung saan ka mang network marketing company kabilang, which I hope na legal, um, uh, para sa inyo to, itong Q&A session na to. Pwede kayong magtanong sa akin anything kung saan kayo nahihirapan sa negosyo nyo ngayon. Uh, be as specific as much as possible sa pagtatanong para masagot ko siya ng maayos. And uh, magtatanong nga lang tayo dito for one hour. So hanggang, de depende kung kailan, kailan kung anong oras matapos itong introduction ko. <laughs> uh, for one hour itong Q&A session natin, ginagawa natin every Friday at 8pm. So magset na kayo ng reminder every Friday para maalala nyo palagi na meron tayong ganito. So, imagine nyo na lang na for one hour para nyo akong upline. No? For one hour lang. Tapos, after one hour, talo-talo na tayo. So, so, sa loob ng one hour na yon itanong nyo sa akin lahat ng mga gusto nyo itanong uh, regarding sa business nyo. Especially kung saan kayo nahirapan ngayon, kung saan kayo nag-struggle. Uh, itanong nyo dyan. And sa pagtatanong nyo pala, ah, uh, kung sakaling marami kayong gustong itanong, pagbibigyan muna natin yung ibang nagtatanong. Halimbawa, nasagot kang panayin yung tanong mo, tapos may tanong ka ulit, pagbibigyan muna natin yung iba. Pero pagka walang wala, nang, ano, wala nang nagtanong, di yung sa'yo na yung sasagutin ko. And gagawin ko yung best ko as much as possible na masagutan lahat ng tanong nyo dyan. Kasi for one hour lang ito, limited lang yung time natin. Sasagutan ko lahat. Na uh, gagawin ko yung best ko para masagutan ko lahat. And para sa mga first timer, yung mga ano kasi, yung mga ano ba, uh, mga, mga veterans. <laughs> Ay, ang pangit kasi pag luma eh, di ba? <laughs> di ba? Ano, nag-iisip ako ng magandang term para sa mga consistent na ano. Sa mga payaman, no? <laughs> sa mga payaman, na no, consistent umaattend, attend alam na nila to. Pero sa mga first-timer, uh, pag ako sumasagot sa mga tanong nyo, ako'y sumasagot based on my experience. Kung ano yung experience ko, and kung hindi ko alam yung sagot dun sa tanong mo, aaminin ko kung hindi ko talaga alam. Especially kung walang kinalaman sa network marketing yan. Hindi, hindi, hindi ko makonsider na expert ako sa ibang bagay. So sa network marketing lang, uh, kasi based on my experience, yung isasagot ko sa inyo, based on na experience ko, na experience ng grupo ko, and yung knowledge na nag-gather ko all throughout the years na ginagawa ko tong negosyo na, na nandito ako sa industriya na ito. So, uh, yun ay sasagot ko sa inyo. At the same time, real talk. Pag ako sumasagot, uh, hindi, ko, hindi ako yung sasagot ng kung ano yung gusto nyong marinig. Okay, ang isasagot ko sa inyo ay kung ano yung kailangan yung marinig kasi alam ko na doon kayo magi improve doon kayo mag-grow. Kahit masaktan ka, magalit ka sa akin, wala akong pakialam kasi uh, hindi naman ano eh, hindi naman tayo nandito para maging magtotropa at magkakaibigan. Nandito ka kasi gusto mo magkaroon ng resulta sa ethical na paraan, di ba? So, para sa inyo to. And, uh, and uh, kung meron man kayo na maging meron man ako mga sabihin sa inyo na, may ba, hindi kayo nag-agree or sa tingin niyo mali, it's okay. Huwag 'yong paniwalaan, huwag niyo gawin walang problema kasi hindi ko naman hindi ko naman masasabi na perpekto ako. Okay? Kaya nga katulad ng sinasabi ko sa inyo na ang mga isasagot ko sa inyo ay kung ano yung na-experience ko. Uh, uh, yun lang. Yun yung isa share ko sa inyo. Pag hindi ko alam ang sagot or hindi ko pa na-experience, hindi, hindi ko alam ang sagot. Uh, uh, so, kung sa tingin mo mali, yung sinasabi ko, hindi dapat paniwalaan, hindi huwag ka maniwala, walang problema sa akin yun. Kasi, sa akin, ang, ang goal ko dito rin, isa sa mga goal ko dito sa Q&A session na ginagawa natin every single week ay turuan kayo kung paano mag-isip. Para matuto ka, mag-isip. Mag May upline ka man o wala, kaya mo pa rin uh, kumita ng malaki sa negosyo mo. Yun ang isa sa mga goal natin dito sa Q&A session. Hindi hindi ko sasabihin sa'yo na ako lang sundin mo, ako lang, ano, di ba? Kung uh, sinasabi ng ibang mga uplines, di ba? Uh, sila lang sundin mo, sila, lang, kasi, sila kasi yung mayaman, sila yung successful. Nah, hindi ako ganun. Bahala ka, mag-isip. Basta kung magpo ako magpo-provide sa'yo, sasagutin ko kung ano yung tanong mo as, uh, as best as I can, no? sagutin ko yung tanong mo and then bala ka na kung gagawin mo hindi and meron pala akong ginawang ebook unlimited prospect handbook so makikita nyo dyan dito sa ilalim na part na to yan, may naandar dyan na subscribe din kayo sa youtube channel ko kung hindi pa na nakapag subscribe hanapin nyo lang pangalan ko Carl Serrano K and uh, ayan makikita nyo dito ayan mabagal naman yan meron akong ginawang ebook unlimited prospect handbook so sa ebook na yan matututunan mo kung paano ka magkakalo ng unlimited prospect <laughs> nandun, nandun, nandun na sa title eh. Diba? Uh, sa negosyo mo even without Facebook ads, kung meron sa inyong familiar about dun, kahit walang Facebook ads, paano ka magkakaroon ng unlimited na prospect? So marami ka matututunan dun, may mga script dun, paano mag-invite sa ethical na paraan, na hindi ka magsasabi ng part-time, <laughs> mga ganong ganon Uh, yan. Tuturuan kita ko paano dun sa ebook na yun. So mamaya pwede nyo i-check out yun, makikita nyo rin yung link dito, tapos mamaya ipopost ko din after nitong uh, live na ito. Okay. So, with that being said, simulan na tayo for one hour. Uh, pag hindi ko nasagutan yung mga tanong nyo, kaya magtanong na kayo magtanong dyan kasi pag hindi ko nasagutan yan, next week na ulit. Okay. So, it's already, it's already 8.07 p.m. So, matatapos tayo by 9.07. Uh, shout out muna dito sa mga first timer. Shout out muna sa mga first timer. Okay. Shout out sa mga first timer. Sino yung... Meron na ako nakita eh. Ayun. Judy Len. Judy Len. Omak. Uh, first time. Ezekiel <laughs> feeling first time. Payaman ka na, hindi na hindi na first time. No? Ah, uh, Wilma Agiton, first time. Yan, welcome, welcome dito sa ating Q&A session, okay? Yan, pwede nyo, once again, pwede nyo i-share, mention dito yung mga teammates nyo, yung mga members nyo, or kung sino man na alam nyo, friends nyo na network marketer na nag-struggle sa negosyo nila. So, ito yon Ethical, hindi ko pa na nabanggit yung ethical nation. Ethical nation is yung movement natin, community ng mga network marketers na ginagawa yung negosyo sa ethical na paraan. So, kung ginagawa mo yung negosyo mo sa ethical na paraan, payaman ka nun. <laughs> uh, part ka na ng ethical nation nun. Meron tayong Facebook group. It's free to join. Lahat ng mga pinaprovide ko na mga training dito, 99% ng mga pinaprovide ko na training dito, including ito, tong live na to, ay libre. No, 1% lang yung may bayad dyan. No, uh, nasa, and it's up to you kung bibilin mo o hindi. Pero dito pa lang sa mga binibigay ko sa inyo, pinaprovide ko sa inyo, marami na kayo matututunan kung gagawin mo no magkakaresulta ka na kung gagawin mo kung hindi eh, hindi, hindi. <laughs> so yon question tanong tanong na okay ayan question from Randy uh, Randy Chris Bukahan okay, so, I hope tama yung pronunciation ko ano po gagawin Sam ano po gagawin namin siguro to nagkamali lang siya sa mga apply na puro power power na lang Ayaw mo ayaw mo sumabay, sige, maiwan ka. <laughs> Hataw lang. Acne ka na. <laughs> Sana katulad mo na kami kumikita ng malaki. ito yung mga ano, yung mga linyahan ng mga payaman, power payaman uplines eh. Orientation part-time lang to, kahit 2 to 3 hours bigyan mo. Ibigay mo, nasa, iyo yung oras pagpunta sa office after sumali dapat commitment palagi basta may meeting kahit busy ka punta ka pa rin. Ga, galing ng upline. So, ito yan, ha? Uh, hindi, sa tingin, pa, hindi, hindi naman to power-power, eh. No? Ang, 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 ang definition kasi ng puro poweran lang, puro baliwan lang, is yung, yung pakiramdam na, ito ha, tatanungin ko kayo kung makaka-relate kayo dito. No? Yung pakiramdam na, matend ka ng training, tapos, pag-attend mo ng training, Baliw na baliw ka, no? Motivated na motivated ka kasi ang galing ni upline, payaman, 'di ba? napakayaman ni upline, may labindalawang Lamborghini, no? Na ano, kinumpleto niya yung ano, ilang bang ba colors ng rainbow? Walo. <laughs> Walo lang pala dapat para yung color ng rainbow kinumpleto niya, 'di ba? So, napaka-power. Sobrang motivated ako. Lahat ng negative nakalimutan ko. Lahat ng rejection nakalimutan ko. No? Baliw na baliw ka, gigil na gigil ka. Kahit madaling araw na. Diba? Tapos, pag uwi mo, kinabukasan, kinabukasan, okay game. Kasi baliw na baliw ka, hindi ka makatulog nung gabi. Di ba? Madaling araw na, gising ka pa din kasi power pa yaman. Na-imagine mo lahat ng pangarap mo kasi umatend ka sa training. Pero kinabukasan, pag gising mo, game, hahataw ka na. Tapos bigla kang magtatanong sa sarili mo, Teka, ano nga bang gagawin ko? <laughs> so, comment ka dyan. Comment ka dyan kung nakaka-relate ka doon. Okay, kung na-experience mo na yung gano'n, yung baliw na baliw ka, tapos bigla ka na pa ka, ano nga bang gagawin ko? <laughs> Paano ako magsisimula? <laughs> Paano nga ba mag-invite? <laughs> Paano i-benta yung products? Hindi mo alam kung anong gagawin. sa so, comment ka dyan kung na-experience mo yung gano'n. Okay. Comment mo dyan sa ibaba. Now, yun yung ano, yun yung power na tinutukoy ko, Baliwan. Hindi siya completely pangit. Hindi siya completely pangit. Kasi, isa sa pinakamagandang benefit ng ganon ay ano eh, uh, nabubuhayan ka ng pangarap. Na-energize ka. Nakakalimutan mo yung negative, di ba? Nakakalimutan yung mga problema mo sa bahay, yung mga taong hinihila ka pababa, di ba yung mga negative mong kapamilya, kaibigan, kamag-anak. Nakakalimutan mo. So, nakaka-energize siya. Kasi, importante yun eh, na sa totoo lang, everyday dapat ginagawa. Sabi nga ni Zig Ziglar, di ba, yung father of motivation. Sabi niya, uh, ang motivation is like taking a bath or paliligo. Tuwing kailan ba ginagawa yung paliligo? na meron sa inyo kasi once, once a week, twice a week. Pero yung normal na tao, tuwing kailan ba nila ginagawa yung ganun? Di ba every single day? Every single day, uh, tayo naliligo. No? Sama ako dun, syempre, every day. No? everyday tayo So parang ganun din daw yung motivation. Every single day, minomotivate mo yung, ano, minomotivate mo yung sarili mo. So, napaka-importante ng ganun. Kaso nga lang, nagiging pangit na siya pag puro ganun na lang. But, lalo na pag nagtanong ka ng ano ba yung, ito, ito, para to be specific. Nagtanong ka sa upline mo. Uh, ano ba yung ethical na paraan? para makapag-invite yung hindi ko kailangan magsinungaling. Usually yung mga unethical uplines na ano dun eh, na namimental block sa tanong na yun eh. So ang default na sagot nila dyan, do not reinvent the wheel, di ba? yes upline lang, di ba? huwag ka masyadong mag-isip, hataw lang. Yun yung default na sagot nila dyan. Or, or uh, laliman mo yung reason why mo, alalahanin mo yung reason why mo. Yan yung default. Pag namimental block sila sa tanong, ganyan yung default na sagot nila. Kasi hindi nila alam kung ano yung sagot. Nakakahiya kung wala silang isasagot. Kaya kung ano na lang yung maisagot nila. Okay. So, relate. <laughs> marami marami ba sa inyo dyan nakaka-relate? O oh, ako lang yun. Ako lang ba nakaka-experience ng ganun? Yeah, parang, parang walang nakaka-relate sa inyo. so, doon na siya nagiging pangit. Pag puro na lang gano'n pero hindi mo naman alam kung ano yung eksaktong gagawin, paano ka makakapag-recruit or makakapagbenta ng product sa ethical na paraan? na hindi ka nagsisinungaling at nanloloko ng tao, doon na siya nagiging pangit. Pero yung baliwan, motivation, kailangan yun. Diba? Kailangan yun. Kaya ang mapapansin nyo doon sa mga videos ko, eh, nilinaw ko na ito matagal na, matagal na. Uh, pag, sina pag sinasabi ko yung about sa baliwan, paweran palagi kong sinasabi doon na kapag puro paweran at baliwan, pag paulit-ulit na lang na paweran at baliwan, motivation, hindi siya na, hindi na siya na magiging maganda. Tapos hindi mo alam kung ano yung gagawin. Kasi parang ganito yan eh. 'Di ba? Yung uh, yung negosyo mo is yung eh diba? parang ganito. Sasakyan. 'Di ba? Ang sasakyan kahit anong ilagay mo diyan ng ilagay na ano, na gasolina, na no? fuel, kahit gaano karaming ilagay mo diyan na gasolina, walang kwenta 'yun kung hindi ka naman marunong mag-drive. Hindi mo rin mapapaandar eh. <laughs> dagdag ka lang ng dagdag ng gasolina. Di ba? hanggang sa na yung gasolina mo, bakit kaya ganun? Hindi pa rin ako nakakarating doon sa pupuntahan ko. Hindi mo kasi dinadrive eh. <laughs> alam mo naman na ganun. Di ba? So parang yung, yung fuel, yung gasolina, yan yung motivation. Yan yung baliwan. Di ba? Yung skills, di ba? Yung, yung specific, effective, step-by-step, -step ethical strategies, no? Seses. Na? <laughs> yung mga yung mga payaman dito alam nila yun eh. Yung seses, yung, yun yung skills para ma-drive mo yung sasakyan. Kasi may fuel ka na, no, eh drive mo na para umandar ka. Yeah, sa so simula, hindi ka pa marunong mag-drive. Sasayad ka, magagasgasan yung sasakyan mo, mababangga. Di ba? Uh, akala mo naka ano akala mo naka naka primera na tapos yung pala reverse bigla mong hinataw <laughs> bigla kang bumangga no so parang ganun na no, sa sa negosyo natin hindi pangit na may hindi pangit yung fuel pero kailangan gamitin mo yung gasolina na yon so may sapat ka na ng motivation kaso hindi mo alam kung paano wala din kaya gusto ko lang linawin sa inyo yon no uh, kapag ganun yung apply mo palaging ganun itry mo magtanong sa kanila baka meron naman silang ethical strategies kasi itong mga binanggit sa akin ni Randy na linyahan Uh, itong ayaw mo sumabay, sige, maiwan ka. Ano? Totoo naman tong mga to. Totoo naman. Kasi pag hindi ka talaga sumabay sa hataw, maiiwan ka talaga. Nga, totoo naman yun eh. Hataw lang. Totoo rin naman yun. Hataw lang. Kaso nga lang ang nagiging problema dito, ano nga ibig sabihin ng hataw? Ano nga? Paano? <laughs> Paano yung ethical na paraan ng hataw? Ano yung definition? Doon na siya nagiging hindi maganda kasi hindi mo alam kung ano yung ibig sabihin ng ganon. Di ba? Acne ka na. Di a k By the way, Randy. Acne. Diba? So, mga di ba? mga hindi nakakalam nun yung alam ko na yan. Acne. Uh, sana katulad mo na kaming kumikita ng malaki. May point naman talaga itong mga sinasabi nila eh. Di ba? Orientation. Dapat attend ka ng training. Uh, commit committed uh, basta may meeting kahit busy ka punta ka pa rin uh, di na akong agree doon sa part na yon na uh, basta may meeting kahit busy ka punta ka pa rin hindi na ako agree sa mga partner yun, yung mga drop everything drop everything pero hindi ibig sabihin mali yon ha hindi lang ako nag agree kasi situational yan eh no halimbawa emergency may emergency si member 'di ba uh, isa sa mga member of his or her family is na, na hospital tapos may meeting kayo that same moment sasabihin mo ba dun sa member drop everything parang tanga naman yun 'di ba Anong drop everything? Na, na hospital nga yung ano yung yung family member niya, eh. anong drop everything. 'Di ba? So ano na 'yan? Optional na lang nila 'yan, no? Medyo ibang usapan na 'yan. Pero hindi ako nag-agree doon kasi hindi lahat. <laughs> Bakit ginagawa mo 'yung negosyo in the first place? Usually karamihan ng mga reason why natin, 'di ba? Family, family, family. Tapos ida-drop mo 'yung family, 'di ba? Parang parang tanga naman 'yun. 'Di ba? Emergency 'yun eh. 'Di ba? So yun, agree naman ako sa mga sinasabi niyan. And kung gano'n, palaging gano'n yung upline mo tapos kapag tinatanong mo na ethical na paraan, hindi naman wala, wala siyang masala, wala silang masabi, wala silang masagot na matino. Ang isang sagot nila sa iyo is yun, uh, wag kang acne, uh, do not reinvent the wheel, yes upline. Pag puro gano'n yung sagot, pag tinatanong mo siya kung anong ethical na paraan, anong and, andyan yung andyan yung YouTube channel ko, no? andyan yung mga training. Hindi ko naman kasi kayo katulad dati nung ako nagsimula, nung ako naka-experience ng ganito, wala eh. <laughs> Wala akong makita na nagtuturo ng katulad ng ginagawa ko eh. So ako na lang yung nag-trial and error. Ako na lang yung nag-trial kung pwede ka ba talagang kumita sa ethical na paraan. Ako na lang. So ginawa ko. Kaya yan, sinishare ko sa inyo. No? Yung how part pagdating dito sa negosyo, paano kumita sa ethical na paraan, hindi na ano ito. Uh, hindi na hindi na question kasi marami na marami na akong na videos diyan and hindi ko sure pero alam parang meron ding ibang mga ano pa meron pang iba meron pala, no? Hindi ko lang alam kung madami. Pero meron pang ibang mga trainers, mga successful network marketers na nagtuturo rin ng ethical na paraan. Di ba So, hindi na, hindi na problema kung hindi mo alam kung papaano. Pero kung yung upline mo ganun, huwag mo silang pakilaman. Hayaan mo sila. No? Hayaan mo sila. wag mo silang i-disrespect or makikipagtalo sa kanila. Hindi kayo mananalo dyan. Especially kung yung upline mo ay ego upline. Kasi sa mga gantong linyahan, ma na, ganitong linyahan, maigo na apply niyan usually. Hindi lahat. Usually, yung mga gantong linyahan, maigo na apply niyan. Hindi yan, yan yung tipo ng apply, yung, yung porket, ako yung upline, hindi ako makikinig sa downline ko kasi ako upline eh. <laughs> parang tanga yung logic. Alam ko yan kasi ganun din ako. Parang tanga rin ako dati. So, wag mo na silang pakilaman mo. silang pansinin. Huwag kang makipagtalo sa kanila. At mamataw ka ng sarili mo. No? Gawin mo kung anong tama. Subukan mo. Mag-trial error ka. Ganun. Okay, so I hope nasagot ko yung tanong mo, Randy. Wala kang dapat gawin sa kanila, no? Huwag nyo silang kukumbinsihin na maging ethical tayo apply Hindi, pakitaan mo ng resulta na mas malaki pa sa kanya hanggang sa dumating yung point na siya mismo yung magtanong sa'yo. Anong ginagawa mo? diba? <laughs> Tsaka mo sabihin na, ay, ginagawa ko yung ethical na paraan. Ganun. Adi, makikinig na yun sa'yo. Pero ngayon, wag, mag, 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 mag kumita ka muna ng malaki. Resulta muna. Okay? So, yun. Shout out. Uh, Judy Len from Taiwan. Ayan. Taiwan. Uh, Janet. Uh, Ninita from Isabela Martin. Martin Tiana Benchon. Uh, Coronadal. Okay. Mindanao yun, di ba? Uh, Tony Beltran from Bulacan. Ayan. So, yan. Shout out sa inyo. Next question. Sino In, ano ito? Indailu? Balili? Ayat, ay ba yan o Hindi ko alam. Basta yun, Inday Balili. Paano mapasali ang prospect na paasa? <laughs> If pag pinalo up, pinalo up mo na sila sa date na binigay nila, sin zone ka na lang nila. At yung iba walang punan kasi crisis ngayon. Okay. So, hindi mo sila mapapasali. <laughs> Ito yan ha. Pagka kayo ini-indian ang prospect nyo, Huwag niyong personalin. Mahirap tong sinasabi ko, especially sa bagwan Kasi ako, pinipersonal ko rin dati yan eh. Yung pinangakuan ka, tapos dumating yung time. Kasi ang hirap nga naman ng paasay. di ba? Diba? Masakit talaga yun. ba? Diba? Hugot. No? Mahirap talaga kung gano'n. Pero, wag, ang yun know, may, may suggest practicein yun na wag niyong personalin. Pag in ka, sinisin zone ka na lang, di ba? Alimbawa, toning date. Kung ngayon, alimbawa ngayon kung kailan sila nangako na sasali. Tapos sinisin zone ka lang, hindi ka sinasagot. Pwede mo lang sabihin sa kanila, uh, kung sakali man na hindi matuloy yung pagsali mo, okay lang naiintindihan ko. Baka meron kang problema, ganyan, uh, hindi ko alam, pero huwag kang magalala, naiintindihan ko naman. So, ganun lang. Tapos, basta nasa prospect list mo sila, uh, next kana. na. Ganun, ganun yun. Huwag niyo pe-personalin. Kasi usual, kaya nagsisinzone sila madalas, nahihiya kasi sila eh. Baka nagkaroon ng problema, hindi nila masabi na nahihiya sila. Kung sarili mo lang iniisip mo, pe-personalin mo yon Ano pa yan? Grabe naman na ako. Tapos, din mo pala saling. Bogus to bogus. Diba? Kung gano'n iniisip mo. What if, nalaman mo, na kaya hindi pala siya sumali, is kasi na-hospital yung magulang niya, 'di diba? Or nagkaroon ng malaking emergency, na hospital anak or kung sino man na malapit sa buhay niya. What if nalaman mo na ganun? Isipin mo pa ba rin na pa rin ba na bogo siya? Magagalit ka pa rin ba? 'Di ba? 'Di ba? 'Di ba? So wag hindi natin alam eh. Hindi natin alam. Malam natin ganun, Di lang sila nagsabi na hiya. So ganun lang sabihin mo. At least kapag ganun ang sinabi mo, may chance ka pa na pag ready na siyang sumali, mas mataas yung chance na ikaw lalapitan niya. Kasi kat hindi katulad ng ibang mga networkers, ang ginagawa ng iba, no, which is ginawa ko rin, ng mga amateur is binablock, nagagalit, pinaparinggan sa Facebook, palpak. tiba Parang, pina parang pinatunayan mo na lang rin sa kanya na wala ka naman talagang pakialam sa kanya ang gusto mo lang ikumita ka sa kanya. Kapag ginagawa mo yun. Akala ko ba tulungan? Sa tingin mo, kapag ginawa mo yun, na nagalit ka sa kanya, pinaringgan mo sa Facebook, bilinak mo, may, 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 chance pa ba na sumali siya sa'yo? Wala na. What if yung pala agila pala yun? Eh, ginanong ganon mo. ba? Diba? So, yan yun. Iyan yung isa sa mga tinuturo ko dun sa e book okay? Yung Unlimited Prospect Handbook about dyan, pagdating sa rejection. No, wag yung ano niyan. Eh, tsaka yung ano, walang puhunan kasi crisis. Ay nako, hindi totoo yan. <laughs> hindi totoo yan. Paano ko nasabi? Hin hindi lang ako, yung buong company namin ngayon, pumutok yung sales crisis. So, saan nanggaling yung pera? <laughs> ako, pumutok sales ko. Lum mas lumaki yung grupo ko. Di ba? Mas, rumami, mas dumami yung product sales namin. Crisis. Simula nung March, April, hanggang ngayong May patapos. Ang laki ng sales. Grabe. Nagulat din ako eh. 'di ba? Kasi ang iniisip ko hindi crisis 'to eh. Ang iniisip ko is opportunity. Ngayon, hindi ibig sabihin nun ano ha, na baka baka mag ma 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 misinterpret nyo. Hindi ibig sabihin natutuwa ako kasi may crisis. Na uh, hindi. Nakikita ako siya as an opportunity. Kasi ang way ng thinking ng mga amateur is, nako, crisis. Wala akong mapapasali kasi wala silang pera. Wala akong mabibintahan kasi wala silang pera. Amateur mag-isip. Ang pro mag-isip, mga mga magagaling, yung mga top earner, yung mga kumikita ng malaki, ang iniisip, nako, crisis. Mas maraming tao yung nangangailangan ng oportunidad ko. Ang dami nawawalan ng trabaho eh. Mas maraming tao yung naghahanap ng, ano, ng uh, delivery online lang kasi hindi sila makalabas. So ito yung products ko. Tingnan yung difference. Kasi kung sasabihin mo na crisis eh, wala silang pera, paano mo nalaman? Alam mo ba yung laman ng bank account nila? Nakita mo? Alam mo yung eksaktong laman ng bawat wallet ng bawat Pilipino dito sa Pilipinas? Kahit na yung mga OFW sa eh, ibang bansa, alam mo? Galing mo naman kung ganun. <laughs> ba diba? So yan, maling mindset. Pero okay lang yan kasi ganyan din naman ako nagsimula. Okay, no normal. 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 So, yun. I hope nasagot ko yung tanong mo in Dailu. And uh, para sa inyo, kung sakali ganun lang yung tanong nyo. So, later on, i-check nyo yung Unlimited Prospect Handbook. Doon ako mas nag... <coughs> mas inexplain explain ko kung bakit unlimited ang prospect. Napakaraming prospect. Okay. Tina... Tina Val... Valye? Ano? <laughs> Hindi ko alam pronunciation. Shout out from Mandaluyong. Daw. Oh, sabi niya. Okay. So, yun. Next question. Uh, next question. Mhm, uh mhm, -huh, uh -huh. tanong, tanong, tanong. Uh, uh -huh. Paano yung maman? <laughs> tanong, no? Bago mo isipin yung pagyaman, ang tanong ni Mark. Magpili. <clears throat> paano yung maman? Bago mo isipin yun, tanongin mo muna kung paano kumita. <laughs> Basic muna tayo. No, paano ba kumita sa ethical at legal na paraan? 'Yun muna. Tsaka na 'yung pagyaman. Unahin mo muna 'yung simula muna tayo sa maliit. No, seryoso, 'yun ang sagot ko doon. Pagkita muna, save sa ano. Sa, uh, Simulin mo muna, paano ka kikita ng malaki? No, um, kahit maliit lang muna simula, mas malaki sa kinikita mo currently sa kung anong ginagawa mo ngayon. Doon ka magsimula. Okay, so mga mga payaman. <laughs> okay, next question. Uh, meron ako nakita dito. Edmond. Edmond Biking. Okay. So, paano po mag-build ng magandang rapor? Yung tipong kapag inaya mo na siya makinig sa business mo, ay papayag na siya. Ibudol-budol mo. No? Yan yung pinakang effective na way. Papayag kahit sino. Basta ibudol-budol mo. Hindi ko lang Hindi, pa, hindi ko pa na-experience mabudol-budol. Kinikwento lang sa akin. Yung mga nabudol yung mga kilala ko na budol. Pero hindi ko alam. Hindi ko pa na-experience yung gano'n. no? No? <laughs> so, ayun. Nagbibiro lang ako. Huwag niyong gagawin yun, no? Ethical tayo. Huwag niyong, huwag, huwag niyong gagawin yun kasi may karma yan. Uh, ano yung point ko doon? Walang gano'n eh. Wala. No? Yung, uh, basta sabihin mo lang ganito. Eh, kahit ako gusto ko rin ng gano'n. Kaso wala eh. parang diba? Para akong ng, ano, eh, ng unicorn. nakita na ba kayong unicorn? 'di ba? Yung kabayo na ano, minsan lumilipad 'yun, may sungay na kabayo, lumilipad. Nakita na ba kayo ganun? Baka meron nga nakakita sa inyo. 'Di ba? Yung, yung ano ha, yung real life ha, nakita mo talaga. nakabayo kabayo na may sungay na lumilipad das bawat dadaanan niya may rainbows. <laughs> so parang ganun lang din yung hinahanap nyo. So ito yung palagi niyo tatandaan. Hanggat nasa bukabularyo mo pa yung madali at mabilis, paano yung madaling paraan para kumita? Paano yung mabilis na paraan para makapagpasali? Uh, hindi ka kita at hindi ka makapagpasali. Mas lalo kang mahirapan. Kakahanap mo ng madali, mas lalo kang mahirapan. Kakahanap mo ng mabilis, mas lalo kang babagal. Slow is fast, fast is slow. Tandaan niyan So hanggat nasa bukabularyo mo pa rin yung madali at mabilis, uh, malayo ka pa. Huh? Sobrang matat matatagal lang ka. Uh, ngayon iba na yung iba na yung ano ha, iba naman yung mas madali at mas mabilis. Iba na yon kasi may kinukumpara ka. Pero yung madali at mabilis alone, ito yung pinakamadali at pinakamabilis na paraan para yumaman. Mang scam tayo. Ha? Ah, Hindi nga madali mang scam eh. Hindi <laughs> rin naman madali mang scam eh. Di ba? Kasi magtatagu ka pa, tas gagawin, may, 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 mga plano pa sila na gagawin para iibahin yung pangalan nila pag ready na silang tumakbo, tapos pipikiin yung mga papelis nila. Di ba? hindi rin naman madali yun. <laughs> diba? So, ganun. Uh, wala, walang ganun. Kailangan mabago nyo yung mindset nyo. Yun ang, import, yun ang, ano, yun ang sagot dito. Kailangan mabago nyo yung mindset nyo pagdating sa ganitong bagay. Uh, tinuro ko rin yan sa Unlimited Prospects Handbook. O, uh, pwede nyo i-check yun mamaya. Mindset yung kailangan nyo na may tama. Kasi kapag ka, maling mindset, kapag ka ganun ang inisip mo, naghanap ka ng mabilis ang mali, maling mindset yun. Okay? So yun, shout out, John Coruña Batang from Batangas City. Okay, ayan. Next question. Okay, by the way, salamat sa mga nagtanong ha. Payaman tayo. Payaman kayo. Okay. Judeline, uh, dati ako'ng networker pero since nag uh, ano ba to? Question ba to? Ay, okay. Dati ako'ng networker pero since naglilong, mga upline ko wala din kami wala din gaming kami, baka kami, nagkamali lang kaming teamwork na wala na din ako ng motivation magpatuloy ngayon, wala na yung dating malakas namin na team hindi ko alam paano at saan mag sisimula, okay so hindi ko alam yung buong context nung ano, eh, kung bakit ganun yung nangyari pero kung ano na lang yung ano, kung ano na lang yung kaya kong isuggest dito, hindi ko alam kung ano yung bakit nawala, bakit naglaylo yung mga plan, hindi ko alam eh so assuming na legal yung ginagawa, kasi kung scam yan ay talaga lang no pero kung um, assuming i will assume na legal yan legal yang negosyo na yan naglaylo yung mga apply na wala nang ano no uh, bilang ano bilang isang uh, network marketer kaya nga tayo tinatawag na ano independent distributor di ba kaya tayo tinatawag yung shadow na pala ako malayo <laughs> kaya tayo tinatawag na independent distributor kasi dapat marunong tayo maging independent din interdependent actually uh, ibig sabihin nun is nandyan ka, willing to learn, willing to coachable ka, no? pero may upline man o wala, hahataw ka. Kasi hindi, eto yun ha. Humahataw ba kayo para sa kumpanya? Sino dito sa inyo yung humahataw kasi gusto mong yumaman ng yumaman yung kumpanya nyo? Baka meron dyan sa inyo. Meron ba? Yung, yun ang motivation mo. Gigil na gigil ako kasi gusto kong yumaman yung, yung kumpanya namin eh. Mas lalong yumaman yung kumpanya namin. Wala na akong pakialam sa sarili ko basta yumaman lang yung kumpanya. Kung ikaw yung may-ari ng kumpanya, ay siguradong ganun yung mindset mo. <laughs> Pero kung member ka lang, meron ba sa inyo ganun? Gusto kong yumaman yung kumpanya, mas lalong yumaman yung mga may-ari, yung mga upline, gusto kong mas lalong yumaman sila. Meron ba sa inyo ganun? Ganun yung motivation mo. May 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 problema ka kung ganun ang motivation mo yung lalo na kung bago ka. Di ba? Ibang level, iba na yung usapan pag yung mga core leaders na ng kumpanya, ibang usapan na yan. Pero bago ka, or wala, hindi ka naman core leader, hindi ka naman leader ng kumpanya na yon tapos may problema ka. Bakit? Kasi ang, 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 ang goal natin, baka tayo sumali sa network marketing, hindi para sa network marketing. Sumali tayo para dun sa time and financial freedom na maibibigay natin sa sarili natin at sa pamilya natin. Para sa pamilya natin. Usually gano'ng yun ang reason why eh. pamilya, anak, asawa, magulang, kapatid. 'Di ba pamilya palagi? 'Di ba hindi hindi palagi. Almost every time pamilya, most of the time pamilya 'yung motivation. Ngayon, naglilo yung mga upline, 'di ba? Yung mga members din naglilo din. O ano ngayon? Sila ba 'yung kukuha ng pangarap mo para sa pamilya mo? Sila ba? Ganon din ba 'yung motivation nila? Diba? kaya ako humahataw kasi gusto kong umasenso ka. Ha? <laughs> May problema din 'yun kung gano'n 'yung mindset niya. 'Di ba? Kaya ako humahataw para sa pamilya mo, para sa sarili mo, para magkaroon ng pagbabago sa buhay mo. O, naglaylaw si mga ano ngayon. Diba? So, dapat gano'n ng ganoon ng mindset mo. Nandiyan man sina apply no wala, eh, hindi naman sila kukuha ng pangarap ko eh tulungan nila ako, thank you. Talagang grateful ako tulungan nila ako. Hindi na lang ako tulungan, eh, wala na akong pakialam doon, hindi ko na problema yun. Wala naman sa kanila yung pag-asenso ko eh. But early on, but, hindi ko alam, hindi ko nga maintindihan pero siguro sa mga training na din na na ko. Pero early on pa lang, hindi naman na talaga ako maasa. Siguro mayroon mga ganon, inborn. <laughs> Naalala ko yung, yung unang, no, unang naging mentor ko, ang sabi ko lang, hindi ko sinabi sa kanya na ganitong eksakto, pero ang nasa isip ko is sabihin mo lang sa akin, turong mo lang sa akin kung ano yung basic na dapat kong gawin, tapos pabayaan mo na ako. Gagawin ko na lang. Ganun ako mag-isip. Nagsimula pa lang ako 2013. Ayoko ka rin kasi yung pinakikialaman ako eh. So, gawin, turong mo sa akin kung ano yung gagawin ko, tapos gagawin ko na lang yan. Kasi motivated ako na magkaroon ng pagbabago sa buhay ko eh. Tulungan mo nila ako, hindi, wala na akong pakialam doon. Kasi hindi ko sila control eh. Alam nyo ba na sa totoo lang, eh depende sa ano, depende sa ano sa policy ng kumpanya. Hindi ko alam kung may ganong policy yung kumpanya na required yung upline na tulungan yung downline. Pero yung so far yung mga alam ko na kumpanya, walang ganong policy. na dapat tulungan mo yung downline mo, yung marerecruit mo. Yung, as in, nasa company policy, nasa registration form, terms and condition, 'di ba na required ka na bilang upline tutulungan mo dapat yung downline mo kasi kung hindi ite terminate ka namin. Walang walang ganoon eh. Wala pa akong na-encounter so far. Hindi ko alam baka sa inyo merong ganoon. 'Di ba? So ibig sabihin lang noon kung kabilang ka sa ganung klase ng kumpanya na wala namang ganoon na, na, terms and condition na ganoon or na policy na ganoon. Ibig sabihin lang noon hindi hindi naman kasi talaga required si upline na tulungan ka. Kumbaga parang ano na lang to eh, parang nasa naka apply na yan eh. Kaya merong mga apply talaga na pagka ano iniiwan ka sa ere, wala na silang pakialam sa iyo pagkasali mo, 'di ba? Yung sobrang bait sa iyo. Comment comment ka diyan kung nakaka-relate ka. 'Di ba? Before ka sumali, grabe, almost every day kinakamusta ka, daig pa yung jowa mo. 'Di ba? Daig pa yung asawa mo. Kinakamusta ka every day. Ah, ano, Bogart, kamusta ka na? 'Di ba? Sino ba yung si mga dito? Si Roniel, kamusta ka na? Ah, I hope ayos ka lang. Tinan mo, ito yung kinita ko ngayong araw. Ito yung kinikita ng team namin. May, may bagong sports car naman. Every day, ganun. tapos, nung pagkasali mo, pagbayad mo, binigay niya siya account mo, yung products mo, tapos wala na. <laughs> ano siyang pakialam sa'yo? Nag-chat-chat ka, hindi ka na niya pinapansin. Sinisinzone ka o hindi na niya binubuksan yung mga messages mo. Meron ba? Relate? <laughs> Meron ba? Meron bang ganun? O ano? O, ano lang yun? ah uh, yung, yung naka-experience ba ako ng gano'n Hindi eh. Hindi ko alam. Kung meron ako na-experience ng ganun, wala akong maalala. Kasi siguro wala kasi akong pakilam eh. Pero sa inyo, ba, meron ba sa inyo naka-experience? Ako, ako, marami akong kilala naka-experience ng gano'n No? Huh? Sino, sa inyo mga naka-experience ng ganun? Comment ka dyan sa ibaba. Naka-experience ng ganun. Pagkatapos mo pasalihin, ayun, babay na. Wala na silang pakilam sa'yo. Diba? Diba? So normal na nangyari 'yun. Ngayon, syempre kung isipin natin, talagang parang mali mali talaga 'yun, 'di ba? Mali, bakit ganoon, 'di ba? Pero legally speaking, kung wala naman policy yung kumpanya na ganun, wala silang maling ginagawa. Legally speaking, no, sa based on sa policy ng kumpanya. Sa perspective ng ano ng kumpanya. So hindi naman hindi sila kasi wala naman sa terms and condition ng kumpanya na dapat Uh, pagkasapos mong pasalihin yung prospect mo, eh, kakamustahin mo pa, magkakamustahin mo pa rin everyday, wala naman eh. Wala naman ganun na nakalagay sa company policy. So, sa ganun, sa, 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 context na ganun, wala silang mali. Pero sa pagiging tao natin, no, especially tayong Pinoy, parang mali. Hindi, hindi parang mali. Maling-mali. Diba? Maling-mali kasi parang ano yung pinakinabangan mo lang ako. Kumumission ka lang sa akin tapos wala ka ng pakialam. No? Pero, kung isipin mo ng maigi, yun nga, wala, hindi sila mataterminate dun eh. So kapag ikaw tinutulungan ka ng upline mo, Diyos ka magpasalamat ka. Kasi sa totoo lang, hindi naman sila required na tulungan ka. Pwedeng wala naman silang pakilam sa eh. Diba? May mga kilala akong ganun, na mga klase ng upline na lalakas magpasali, tapos pag napasalin na nila, wala na silang pakilam. Diba? So yun, may mga ganun talagang tao. No? Wala na tayong magagawa, hindi naman natin sila control. Eh. Mag-focus ka sa kung ano yung control mo. No, Mag-focus ka sa kung ano yung control mo at hindi naman yung, palagi mo hindi yung upline mo, hindi rin yung mga downlines mo, yung magpapayaman sa'yo, ikaw, yung production mo. So balikan mo, bakit, bakit mo pa, ano, balikan mo yung ano, reason why mo. Bakit mo ba ginagawa yung negosyo in the first place? Diba? Kasi kung ang, ang reason why mo, eh, katulad ng sinabi ko kanina na gusto mong payamanin ng payamanin yung mga upline, gusto mo mas marami pa silang mabiling sports car? Gusto mo mas lalong umaman yung kumpanya at yung mga may-ari? Kaya ka humahataw? Eh, mamawalan ka talaga ng gana kung ganito yung mangyari sa'yo. Eh, hindi ko alam kung may mga ganon sa inyo. Kasi ako hindi ako ganon. No? Okay. So, yun. I hope na ko yung tanong. Uh, payaman. Power. Power. Okay. So, yan. Okay. Question. Next question. Andiyan pa ba kayo? <laughs> okay, bago tayo magpatuloy, comment nga kayo dyan kung, kung, kung buhay pa kayo dyan. Hindi ko alam kung ano na nangyari sa inyo eh. So yun, bago tayo magpatuloy, comment muna kayo dyan kung nandiyan pa kayo, kung buhay pa. Buhay pa ba? Hindi, joke lang. Marami ba natututunan so far? Payaman, payaman na ba? Marami ba natututunan? Alright, ayan. Payaman, power, power, ayan. <laughs> buhay na buhay. Okay. So, yan. Next question na tayo. Baka kasi imik ako ng imik dito. Wala na pala akong kausap. Parang, parang tanga ako nun dito. Okay. So, yan. Next question tayo. Uh, Asan na? Okay. Ayan. Next question. Uh, Okay, from LJ Banawa, okay lang po ba mag-post sa ads mo tapos lalagyan ng pic ng may pera? Ano bang magandang klase ng posting na hindi mo kang nangahay? So, ako, na wala naman talagang mali sa ano eh, sa pagpo-post ng pera. Delikado lang kasi. <laughs> no? Kaya ayaw ko tin ayaw ko nagpo-post ng ganoon at hindi sinasabi ako yung mga members ko na iwasan nila mag-post ng gano'n. Kasi unang-una sa lahat, ito ha, tatanungin kita. Halimbawa, hindi ka networker. Halimbawa, hindi ka networker. Tapos, uh, nakakita ka ng mga nagpo-post na nagpo ng ganun, na maraming pera. May idea ka na sa network marketing. May idea ka na. Tapos yung idea mo negative pa. Tapos nakakita ka ng mga nagpo-post nagpo-post ng na maraming pera. Palaging maraming pera. Positive ba yung nagiging impression mo? Hindi ko alam. Hindi ko alam sa inyo. Kasi ako hindi eh. Positive ba yung nagiging impression mo sa kanila? Tapos meron pa silang uh, ano tawag dito. Uh, not to brag but to inspire. Ah, hindi ko nakikita yung point doon eh. Anong nakaka-inspire? ba diba? Kasi hindi naman pera yung nakaka-inspire eh. So paano ko nasabi? Parang ganito. Halimbawa, meron kang isang milyon. Sino sa inyo gusto isang milyon? Sino sa inyo gusto isang milyon? Halimbawa, magkakaroon ka ng isang milyon cash. Meron ba? Ako lang yun. Ako gusto ko. <laughs> Sino dito sa inyo gusto mo magkaroon ng isang million cash? One million pesos cash. Nandiyan sa mo. Kung may kayo dyan, sino yung gusto? Sino yung gusto? Okay, para at least maunawaan nyo. Kung bakit, ano, kung bakit hindi ko siya nire-recommend. Okay. Sino sa inyo gusto ng one million? Power, taas ang kamay. Power pa yaman. Okay. So, yan. 1 million cash bibigay sa sa'yo. Halimbawa, halimbawa, mag-imagine ka na lang rin naman eh. Di ba? Bakit? Di ba? Mag-imagine ka na lang rin naman. Bakit maliit pa? So, halimbawa, bibigyan ka ng 1 million cash. So, di ba? Gusto natin yun. Siyempre naman. Yes. Gustong gusto natin yun. Pero, ang kapalit, no, may isang kondisyon, may isang kapalit, may isang kondisyon. Kailangan mong tumira sa isang isla sa gitna ng kawalan na mag-isa ka lang doon. Yun ang kondisyon. Tatanggapin mo pa rin ba yung isang milyon? Sa isla ng kawalan na pagdating mo nun, di mo alam kung nasang ka, kasi iiwan ka na nila doon. <laughs> Gusto mo pa rin ba? O gawin na natin ano, sampung milyon, sampung milyon! Parang nanalo sa loto nun, di ba? Sampung milyon, pero yung kondisyon, ganun pa din titira ka sa, na, sa isang isla sa gitna ng kawalan na mag-isa ka lang dun. Hindi mo, hindi mo malalaman kung paano ka makakabalik. Sampung milyon. Gusto mo pa rin, gusto mo pa rin ba? Sampung milyon na yun, ha? Sinasaya niyo, gusto pa din. Okay. So, yun. Na, okay nagigets So, I hope nagigets niyo na kung ano yung point. Hindi naman yung pera yung nakaka-inspire. Ang nakaka-inspire ay yung kwento. Di ba? Isa sa mga leaders ko kagabi lang nag about doon. Kaya ako tuwan-tuwa eh. Kasi ako na-inspire ako eh. Di ba? To think na ako, so, ang laki na nang kinikita ko ngayon. Pa may passive income ako. Ibig sabihin kahit chumilaks ako ng ilang araw, hindi pa naman hindi pa naman isang linggo o isang isang buwan no at sa ko ng ilang araw may pumapasok at may pumapasok pa rin ng malaking income mabubuhay pa din ako so may may even do ganun na yung kinikita ko ngayon na inspire ako dun sa kwento niya Diba? So, shout out kay, ano, kay Mon. Okay, si Mon Igaras. So, yan yung, ano, eh, pinos ko yun sa, ano, shinare ko sa wall ko. Hindi siya nagpakita ng pera doon. Na-inspire talaga ako. Kaya ako siya sinir na sinir. Natuwa ako eh. Na-motivate ako doon eh. Di ba? Kasi as an, as an na-motivate ako kasi nakatulong ako. Pero as, uh, ano, as a person, na-inspire -na ako na kahit ganong bagay, no? Kumita ka ng malaki. Kahit hindi sobrang milyon-milyon, di ba? Kumita ka ng malaki. Hindi ko alam kung magkano kinita niya. Hindi naman, naman, sinabi sa akin eh. hindi <laughs> ko rin naman inalam. Uh, kasi wala naman akong pakialam doon. Ang sa akin nga yung kwento eh. Di ba? Kahit ganun yung kinita niya. Kumita siya ng malaki. Diba? Kahit hindi kasing limpak-limpak milyon-milyon, hindi siya nagpakita ng maraming pera. Nakaka-inspire ng tao. Yun yung mas magkakaroon ng interes yung tao para malaman kung ano yung ginagawa mo. Eh, puro pakita ka ng pakita ng pera. Nagbumukha kang scammer kahit totoo naman na sa'yo yon, totoo naman na kinita mo, nagmumukha kang scammer, gawain ng mga scammer yan eh. Diba? Gawain ng mga scammer. Yung mga negative sa networking, sa tingin mo ba magiging positive, Kakapakita kakapakitan nyo ng pera? No? So, meron kang pwedeng, pwedeng may mapasali ka dyan, may mabaliw sumali sa'yo. Usually yan yung mga walang kaide-ideya sa network marketing. Pero yung mga mapapasali mo, mga mabababang klase ng distributors. Hindi hindi tao. <laughs> mababang klase ng distributor. Kasi pag puro pambabaliw yung pinopost mo, yung pinararamdam mo sa kanila na parang andali at ang bilis, na alam mo namang hindi totoo, yun ang i-expect nila. So pag sali nila, hindi madali at hindi mabilis, hindi nangyari yung in-expect nila, ano mangyari? Quit tapos sa i ipagkakalat niya sa mga kaibigan ka mag-anak niya sa mga kilala niya na scammer ka, scam yung kumpanya nyo, kahit legit naman. Kahit legit naman. Kasi hindi siya kumita. Kasi ganoon ang definition ng Pilipino eh. Majority ng mga Pilipino na ignorante pagdating sa scam at saka sa legit. Ang definition nila, basta kumita ka legit. Pag hindi ka kumita, scam. So kapag ka sumali sila sa isang invest-invest, wala kang gagawin, kikita ka ng malaki, invest ka lang na mag-invest, hindi wala, walang inviting pero magre-recruit ka. Pero walang inviting. Pero magre-recruit ka. Parang tanga lang, 'di ba? Wala pero walang inviting. <laughs> walang benta-benta, walang produkto eh. 'Di ba? Kikita sila doon eh. Kasi ganun yung ginagawa ng mga scammer, papakitain ka para mag-invest ka pa nang mag-invest na malaki. Tapos pag nahit na nila yung kota nila, bigla silang mawawala. Tapos repeat. Ganun lang ulit ang gagawin nila. Hindi nyo alam, meron dyan mga kumpanya na iisa lang naman yung may-ari. Mga scammer din. Siyempre, <laughs> hindi ko sila babanggitin, no? Uh, baka magalit sila sa akin, eh. <laughs> okay. So, yan. Uh, tawag ito. Nagmumukhang scammer. And uh, nabibigyan, nyo sila, sila, ng false expectation. Na madali at mabilis. Eh, hindi naman madali at mabilis, eh. Yung legit na negosyo, hindi naman madali at mabilis, eh. Merong iba na madali at mabilis sa kanila kasi usually yan yung may mga authority na before sila sumali. Sabi nga, sabi nga ni Eric Worre, sabi niya, uh, you are either blessed or cursed. Ito na naalala ko sinabi niya. In network marketing, by the way you live your life before network marketing. So para praise na lang, hindi niyo isang kasi namin. Kung Tagalog, no? It's either pagpapalain ka or mamalasin ka, no? Uh, sa network marketing depende sa kung paano ka namuhay before network marketing. Kung ikaw ay namuhay na isang uh, tambay, basagulero, alam mo yun, yung typical. Walang, wala, wala kang authority, wala naman naniniwala talaga sa'yo. Di ba? Na, Naaasenso ka, walang naniniwala talaga sa'yo. Pero pagsali mo sa network marketing, eh, di ba? Paano ka nilang paniniwala na aasenso eh, ka Dota dot Adi ka lang dati. Di ba? Paano kanila paniniwala na asenso ka eh na black sheep ka ng pamilya nyo? No? Pero hindi ibig sabihin, hindi ka magiging successful kasi yung dalawang binanggit ko, ako yon eh. Ako yun dati eh. Hindi nila naiintindihan at hindi sila maniniwala. Pero kung ikaw ay isang may authority figure, di ba? Barang, kapitan ka ng barangay, marami naniniwala sa'yo, ay eh, pagsahin mo sa network marketing, mabilis at madali talaga. Kasi marami naniniwala na sa'yo eh. So, ibang usapan din. Pero majority sa atin, hindi naman ganun eh. Wala namang ganung authority eh. Diba? So kaya ganoon. Hindi madali at mabilis yung negosyo. Tapos pagpakita pakita ko ng pakita ng pera eh yun. Ganoon na nagiging problema. No, mas maganda kung mag-share ka ng result is yung naitulong sa iyo nung kinita mo. hindi mo na kailangan sabihin kung magkano yung kinita mo. na yun ang nakaka-inspire sa tao kasi nakaka-relate sila eh. Diba? Ano ba yung typical ayun, reason kanina binabanggit ko na ano ba yung typical na reason why natin uh, makatulong sa pamilya. Very typical. Makatulong sa pamilya, sa mga OFW, makapag-forgood para makasama na yung pamilya. Tapos, kumikita pa rin kahit nandito sa ano, di ba? Wala naman sa mga yan na ano, yung eh, nangangarap ng sports car. Wala naman sa mga yan nangangarap kumita ng milyon-milyon. Ang gusto lang nila masuportan yung, yung so, kumita lang ng sapat. Especially sa mga, halimbawa, mga OFW, kumita lang ng sapat para hindi na mag-abroad at makasama ko na yung pamilya ko for good. Hindi naman yan, kahit sasabihin pa nga yan, kahit siguro kahit mas malaki lang sa sinasahod ko dito sa abroad, okay na ako dun. Hindi naman nangangarap niya ng million-million. Along the way, pag nakakasama niya is yung mga successful talaga, yung mga nangarap na yan. Pero from prospect yung sinasabi ko. So, I hope naiintindihan niyo itong sinasabi ko. Um, pinasisimple ko as much as possible. No, kaya hindi ko sinasuggest yung Ganun na Marami pang ibang way para makapag-invite. Basahin yung ibo e ko. <laughs> yung Unlimited Prospect Handbook. At marami rin ako mga how to invite sa sa YouTube. Hanapin niyo doon. Wala akong tinuro doon na magpakita ka ng maraming pera. And by the way, para at least ano din no, uh, hindi tayo one-sided. Hindi naman porket nagpapakita ng pera is unethical na sila or scammer na sila. Hindi naman ganun. Kasi out, ano naman yun eh? parang unfair naman sa kanila. Paano kung totoo naman talaga na kinita nila yon sa unethical na paraan. <laughs> Paano kung totoo naman talaga na nila? Sa kanila naman talaga yung income na yun. Eh. Hindi porket nag-post lang sila ng ganun, unethical na siya. Hindi yun ang point doon. Yung intention, bakit nila ginawa? Yun ang ano doon, yun ang, eh, ano, in, eh, most of the time, hindi naman natin alam eh. Ang, unless it, tanong natin sa kanila or kung sagutin nila, kung sagutin nila yung tanong, okay. di ba? Yung intention, bakit mo ginawa? Bakit mo pinost yun? Di ba? Usually, di nila alam na, ano, na hindi nila lang, po, kasi yun lang rin ang tinuro sa kanila, di ba? Pero yung iba, mga batikan, talagang pangbaliw nila yun, pang hype, ganun talaga sila manloko ng tao, magbigay ng false expectation, magbibigay ka ng false expect expectation sa tao, nanloloko ka na rin, di ba? Uh, ang magiging result lang yan in the future, pero nanloloko ka pa din. Okay? So yun. At saka hindi lang posting yung paraan, ano, uh, Yung posting usually yan yung paraan ng mga takot ma-reject kung yan lang yung ginagawa mo para makapag-invite, post-post ka lang, no, hindi ka nag approach yung warm market mo hindi mo na-approach, patunay lang yun na duwag ka sa rejection. No, hindi lang to para, para sa inyong lahat. Uh, meron bang umasenso na duwag sa rejection? May kilala kayo? Ako wala eh. Okay, so yun yung kailangan nyo na ayusin. <laughs> okay, yun yung pinakapunot dulo. Para sa akin yun yung pinakang ugat. Kung bakit isa sa mga pinakang rason tap reason bakit hindi kumikita ang isang network marketer, hindi hindi resulta kasi takot ma-reject. Hanggat takot ka ma-reject, uh, eh, mangyari sa'yo. Okay? So, yon Last question na tayo. Okay? Last question na. Last question na. Magano na. So, sa akin, 8.54 na. So, hindi pwedeng lumampas kasi may, may training pa kami. Okay, last question. Okay, Moreno Gerald. Pag straight to the point kang tinanong ng prospect kung networking ba ang business opportunity na ino-offer mo, how do you, how do you res respond to the prospect? Tatanong ko sa kanya, ako, ah, ito sa akin, tatanong ko sa kanya bakit niya naitanong. Bakit mo naitanong? Kasi gusto kong malaman, ang point ko dun, gusto kong malaman kung ano ba yung pagkakaintindi niya sa network marketing. Bakit mo naitanong yan? Kasi, ah, uh, usually yung mga nagtatanong yan, hindi naman majority na nagtatanong yan kasi nga pangit yung tingin nila sa network marketing. Yung iba, hindi nila alam eh. <laughs> hindi nila alam. Yung iba, maganda ang tingin nila sa network marketing. Hindi ko mahuhulaan hanggat hindi ko itatanong. So, okay, itatanong ko, bakit mo na itanong yan? So, kung ano man yung maging sagot nila, edi, payaman. <laughs> Doon ako mag-move mag forward sa kasunod. Ay, kasunod na step. Meron akong ano rin dyan, meron akong course about dyan, yung overcoming objection. So nandun na lahat, uh, may script, uh, halos copy paste na lang yon which hindi ko rin hindi ko nire rekomenda na copy paste, pero may mga script na dun, ang dami. And uh, every now and then pag meron kami na encounter ako, kasi actively building pa rin naman ako ng network para do sa mga hindi nakakaalam no. Actively pa rin ako nagbi-build ng network marketing company ko. Hindi ko pala nabanggit yung rule, pero walang gumawa sa inyo nakakatuwa no. Kasi siguro karamihan dito ay ano, karamihan dito sa inyo ay ano. Ah, uh, tawag dito, uh, mga payaman. <laughs> Kasi matagal na kayong uma-attend. Hindi ko nabanggit yung rule, bawal mag-promote dito ng ng company kung sa kabilang Hindi naman ako nagpo-promote ng company ko, di ba? Hindi mo ako nagbabanggit. So, actively building pa rin ako ng network marketing business ko. So, kapag meron kami na-encounter na bagong objection, ako or yung mga downlines ko, mga members ko na bagong objection, na, na hindi, na hindi ako pamilyar, So, dinadagdag ko siya ng dinadagdag doon. Dinadagdagan ko ng dinadagdagan. So, nasa 30 plus na yata yung objection na nandun eh. Kasama doon sa objection sa, sa course na yun, kasama doon yung saka na lang ako sasali kapag uh, tapos na yung quarantine. Uh, paano sasagutin yun? Nandun din yun. Okay, so i-check out yun mamaya. Pagkatapos nitong live na ito, lalagay ko yung mga links. So, balikan nyo siya itong live na to yung replay, mga 5 to 10 minutes. Lalagay ko yung mga links. Okay? So, ayan, magbibigyan na lang ako sa inyo ng mga shoutout kasi it's, it's already 8.57 ah, uh, nalimutan ko meron palang ano, meron nga pala akong training by 9pm, kaya ano hindi, hindi natin 'to pwedeng patagalin pa so pasensya na doon sa mga hindi ko nasagutan bawi na lang tayo next Friday so agapan nyo, agapan nyo kasi uh, magset kayo ng reminder, magset kayo ng alarm, 8pm Friday, every Friday, sigurado naman yung cellphone nyo may mga ganong feature, every Friday, i-alarm mo 8 p.m., meron tayong live para ikaw yung unang makapagtanong, unang masagot yung tanong. Okay, kasi ganun yung ginagawa ko. So, yung unang nagtanong, sila yung unang kong sasagutin. So, I hope marami ako naitulong sa inyo tonight. So, I hope na payaman tayong lahat. <laughs> Power payaman tayo. Marami kayo natutunan na sa inyo. Kung gagawin nyo, hindi. Bahala kayo kung sa tingin nyo mali ako. So, tingin nyo hindi maganda yung sinabi ko. Tam hindi tama yung sinabi ko. Eh, huwag nyong paniwalaan. Di nyong gawin. Wala akong pakialam. Okay, so, kita-its na next Friday. Uh, 8pm pa rin, Q&A session natin and uh, yun nga mamaya, balikan nyo itong uh, training natin, itong uh, Q&A session na to, balikan nyo mga 5 to 10 minutes ilalagay ko dyan yung mga links ng additional resources na alam ko na makakatulong sa inyo kung di nyo pa nila like itong Facebook page ko i-like nyo na, diba? bakit hindi mo nila like, hindi na kita bate <laughs> na joke lang so i-like mo na kung mo pa nila like and kung ka pa nagsusubscribe dun sa channel ko, YouTube, sa YouTube channel ko Carl Serrano, K K hindi C K, K Carl Serrano hanapin niyo doon makikita niyo nakagad yung YouTube channel ko. So ayo marami kayong natutunan. Marami salamat doon sa mga nagtanong. Ayo marami kayong malaking natulungan ko sa inyo tonight. Kita kits tayo next Friday. Magandang gabi sa inyo lahat. Bye-bye, God bless.